Ma! Hinaan mo yan, ma! Pag ito walang nagbago talaga, nako. Hinampas na. Pabalik talaga kita sa seller mo, nako. Hi everyone, this is Megan Laika and welcome back to my channel. Ayan, nakikita nyo naman sa title, i-unbox ko ngayon ang aking Boya mic. Actually, ito yung first time ko na magkakaroon ng ganitong mic kasi nakita nyo naman, di ba, nung nag-first YouTube anniversary ako, pinakita ko sa inyo kung ano yung setup ko, yung mga equipments na ginagamit ko. So, literal na tripod at cellphone lang talaga. So, ayan, naisipan ko na bumili na ngayon. And, nabili ko siya sa Shopee ng 820 pesos. Sobrang mura. Actually, ito ata yung pinakamura dun. Kasi hinanap ko talaga yung pinakamura. Yung iba, umabot ng 900, 1,000 plus, ganyan. And, kakarating lang nito kanina and kailangan ko na siyang buksan. Syempre, baka may sira, ganyan. Para mabalik natin kaagad or ma-refund natin. So, medyo tumabingi na yung kanyang box, no? Ayan, tabi-tabingi na. Dahil siguro sa courier or hindi ko alam. Nakalagay dito compatible with smartphones, tablet, DSLR cameras, consumer camcorders, audio recorders, etc. Compact and lightweight directional mic. Rugged metal construction, no battery required, professional furry windshield included. So, wala akong alam kung ano yung mga specs niya, kung ano mga information about sa mic na to. Basta, gamitin natin siya. So, buksan na natin yung kanyang box. So, ayan, binuksan ko na siya, natanggal ko na yung laman. Tapos, sa loob ng box, merong, ayan, may manual siya. So, yung mga informations about dito sa mic na to. And, meron siyang warranty card. Ayan. Tapos, ayan, ito na siya, yung mismong mic. And, andito yung mga ibang included. So, meron ditong dalawang cord. So, yung isa dito may nakalagay na smartphone. Ayan. Smartphone. So, I think ito yung para sa cellphone. And, ito naman yung para sa camera. Kasi, ayan, ito yung sa cellphone, meron siyang 3 lines. Tapos, yung sa camera, ayan, tigda 2 lines lang. Tapos, ayan, may pangmalakasang pangontra sa, insekto. And, ayan, yung lalagyanan ng mismong mic, ito siya. Tapos, meron ditong pouch. Ayan, lalagyanan ng mic, cutie. Kasama na siya doon. Ayan, may nakalagay na Boya. And, ito na yung mismong mic. Ang syaba, ang cute. Ang fluffy naman ito. Ang cute niya. So, tanggalin natin yung mismong mic. Yan, ito yung mic. May nakalagay dito na Boya By-MM1. Tapos, ito yung mismong purse. Sobrang floppy niya. Ayan o. And, may goma siya dito sa gilid nung pinapasukan ng mic. And then, ayan, may Boya na nakalagay. So, i-set up na natin siya para matry na natin. Actually, wala siyang lalagyanan dito sa aking tripod kaya hindi ko alam kung paano to. Hawakan ko na lang muna siguro. Yan, ganito siya kapag may mic. Ayan, nakasaksak yung mic ko dito ngayon. Tapos, try kong tanggalin. Ayan, hindi ko alam. Hindi ko alam kung may nagbago ba. Hello, hi, hello. So, hindi ko pa rin ma-identify kung may pinagkaiba sila. Pero kanina, nung pinakinggan ko naman, kapag mayroong mic na nakalagay, medyo buo yung boses ko. Tapos, nung tinanggal ko, parang ganito. Parang sakto lang na medyo maingay na malakas, ganon. Ayan, ganito siya kapag may mic. Ayan, nakasaksak yung mic ko dito ngayon. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung may nagbago ba. Hello. So, ayan, may electric fan kasi dito ngayon and doon natin mas malalaman kung may pinagbago ba kapag isasaksak natin to ngayon. Rinig naman siguro yung electric fan, diba? So, isaksak natin itong si Boya mic. Ayan, may electric fan dito ngayon sa aking gilid and hindi ko alam kung maririnig ba siya ng bonggang-bongga dito ngayon sa video ko or kung mababawasan ba yung tunog, malilesin niya or medyo tatahimik. Di ko alam, wala akong idea. Rinig naman siguro yung electric fan, diba? Medyo tatahimik, di ko alam, wala akong idea. Rinig naman siguro yung electric fan, diba? Medyo tatahimik, di ko alam, wala akong idea.
Hanggang ngayon hindi ko pa rin alam kung may ano ba, may nagbago ba or nakatulong ba itong mic na to, no? So, I think kailangan kong hello, ganon. Saksak nga natin. Hello. Pag ito walang nagbago talaga, nako. Hinampas na. Pabalik talaga kita sa seller mo, nako. So, I think may kinalaman itong per na to, kaya feeling ko walang nagbago. So, try natin tanggalin to siya. And itong mic lang mismo yung gagamitin ko. Para bongga, ganon. Saksak natin. Okay, so ayan. Hello, my test. Hello. Feeling ko naman meron siya kasi wala siyang per, so mas ano na siya, mas bongga na yung kanyang mic. Hello! Yan, kinabit ko na muna talaga siya dito sa aking cellphone para habang nag-i-edit ko, dun ko ma-realize kung may nagbago ba talaga kapag meron akong mic and wala. Compact and lightweight directional mic. Rugged metal construction, no battery required. So, ang napansin ko lang naman sa ilang test na ginawa ko kanina, may pinagbago naman siya. Kapag merong mic, parang mas naging buo yung boses ko. Medyo lumakas din siya ng konti. Pero, yung ingay, like yung electric fan, yung kung ano mang ingay na maririnig nyo, andun pa din eh. Hindi siya sobrang nabawasan talaga. So, I think parang perfect lang siya sa mga mahihina yung boses. So, mavo-volumize lang niya or mapapataas lang niya yung volume ng maiging kalalabasan ng audio ng video mo. So, I think hindi siya sobrang makakatulong sa akin talaga kasi medyo malakas naman yung boses ko and nadadaan naman sa edit yung volume, 'di ba? Yung audio ng ating video. Pero ayun, sana makatulong pa din talaga siya ng bonggang-bongga and nandito na yan, hindi ko na siya mababalik doon. And ayun, happy lang ako na meron akong mic dito ngayon. Kahit quick test lang ito, sana nag-enjoy kayo at may natutunan kayo at nakatulong sa inyo din. So, ilalagay ko na lang dito sa kahit saan dito yung screenshot and pangalan ng shop na napagbilhan ko nito sa Shopee para if ever na gusto nyo ring bumili, doon na lang din kayo bumili kasi sobrang mura nga lang, 820 pesos. And kung may napansin man kayo, suggestions or kung ano man, ilagay nyo lang yan sa comment sa baba. And thank you guys for watching. See you in my next vlogs. Bye!